guys, kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Higit sa lahat, huwag po sana nating kalimutan, paki-like, share, and subscribe ang aking channel, Bicolano, Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po. MM's Garden, Sitio Lipahan, Pulong Bunga. Sa bagay, totoo yan. Ito guys, yung mga bagong variegated anthurium. Ito, hindi pa po ito 4 out. Abangan po ninyo. Magkano ito, kuya? Hindi pa mo, malak ng presyo po. Oh, yun lang din. Wala pa talagang presyo. Pero pag may presyo, kuya, magkano? Yung ganyang kala. Ito man, mayroon pa ako ng ganito. Oh. Lakad-lakad tayo dito. Ay, yun. 750 pang binta ko na ito. Ah. Ito guys, pag ganito na kalaki, ito na talaga ang pambenta ni kuya. 750. Ganun talaga ka-presyo yung ano, no? Variegated. Ito man. Variegated. Ito yung mga black ko, dating ano to. Dating ang binta ko. Ito yung 1.8. Binaba ko na ito ng 1.2. Oh, okay. Dati daw guys, 1.8 ang bintahan nila kuya dito. Pero tignan nyo, ang gaganda naman. Dati nga, taglibuhin pa talaga to, di ba kuya? 1.8. Yung gano'n may 1.8, pero napakaganda. Yung mga pang collector items dyan. 1.2 na lang po. 1.2 na lang po. Mukhang nanganganak nga ito ng pera. Oo. Nanganganak. Oo. Ito kuya, iba rin to. Big bill po yan, ma'am. 10K po yan. Ano pong plants to? Black big bill. Ah. Din yan. Black big bill. Black Big Bell. Anthurium din. Magkano ang presyo niyan, 10K kuya? po yan, ma'am. Ibang ano yan. Wow. Ayan yung may mga mahilig yan sa mga pang-koleksyon. Collector. Dito pala guys, sa garden na to, marami silang mga collector items. Ito, ma'am. Tag 350 lang ito. Black. Yung black 350. Wow. Talagang napapansin ko, no, nauso na talaga ngayon yung mga pang-budget meal or budget plans. Ito guys, for only 350, Black Anthurium. Ang dami, maraming pagpipilian po. 350. Pero tayo, mabilis po ba itong lumago? Pag ganito, ma'am, mabilis na ito. Maliban doon sa pinakita ko sa'yo na ano, medyo mabagal pa yun. Ito, Ayun, ito, mas mabilis na. Nag-umpisa na kasi magkaugat ito sa ano ibabaw. Yan ang ano. Ang ganda naman ang nilagyan niya. Ang cute naman. Balitan naman yung paglumaki na. 350 po yan. 350 lang. Pili na lang. Ito naman lang, ito 400. Ah, Yung hindi yung itim. 500 itong itim. bakit kuya? Ano bang pagkakaiba ng itim? Ano kasi, mas mahal talaga yung itim. Ah, mas mahal talaga ang Black Anthurium. Kaysa sa mga pangkaraniwang Anthurium lang. Ito na lang yung itim sa pink series. Kuya, pwede ba tayo maglakad-lakad? Sige ma'am, pwede mag-ikot tayo lang. Pero gusto ko malaman yung presyo, syempre yung mga ating mga Yung kasi doon ma'am, hindi na viewers. wala yung mayari doon sa kabila. Ah, ganun ba? Aganda sa pagtawid, hindi ko alam mga presyo dyan iba. Ito lang sa akin hanggang dito. Ito mga mother plant ko naman. Ito pa nga pang mother plants mo to. Sa kabila, iba rin ang may-ari? Ito po ma'am. Wow. Ayaw ko naman yan, pero iba yung mga presyo. Iba mga presyo. Mga hindi ko pa lala yung mga alaman niya doon eh. Pero yung plants mo, alam mo. Ay, ibig sabihin pala ang MM's Garden, hindi pala iisa lang. Dalawa kami. Dalawa pala, magkapatid. Ay, tay, pwede po bang invite niyo po muna sila? Pwede. Basta pumunta lang kayo, pumasal kayo dito para makapili kayo ng ano. Ano pong barangay to? Sitio Lipahan, Pulong Bunga silang Cavite. Katabi, bali kaharap po sila guys ng Gias Garden. At saka Bias Garden. Yung mga mahihilig po dyan sa mga anthuriums, pang collector. Ito mga pang mother din to, no? Mother yan. Ito mother. Mga pang mother. Carbo.
Dito tayo sa kabila, yung hindi yung mga pambenta. Ang gaganda naman eh. Wow, ang ganda no. Ito ang bonsai ni Kuya ba? Ang ganda. Hindi nakakasawang tignan. Pero pag mga ganito Kuya, magkano mo binibenta? 15K po yan, ma'am. Wow, 15K. Iba talaga pag binubonsai no? Mura-mura dyan sa Thailand. Ito Kuya, magkano sa'yo to? Yung ano yan, yung dark road. 350 po yan. Bumaba na talaga. 350 guys. Dati, Si Dark Form. Ito Kuya, parehas lang. Ay, ito. Mas malaki-laki ito. magkano naman po ang presyuhan dito? Magkano po? 50. 450. Yung 70, 50. Si Painted Lady. Ano yan na tricolor na ano din. Ah, hindi siya si Painted Lady. Tricolor. Magkano po? 750 po. 750. Ayan ang presyo niya. Ito po. Dark road, mga din po yan. Ito ang mother. Mga din yan ang mga to. Nakikilala niyo ang mother pag may mga putol-putol na. Ayan guys. Ito Kuya, magkano naman yung glorious nyo? Ito mamadal ko ito. Yung pambinta ko yun. 350. Ito na naman si pang mother. Ang dami na talaga na pakinabangan ni Kuya, latado. Yung pinakamalaki guys, Malaki din, 450, 350. 450, yung sa kabila 350. Tuloy na yun. Wow naman. Ang ganda. Ayan po, sana nakikita nyo. Dito naman po tayo sa kabila. Ano po ito? So yung ano po, ano yan. Bigay lang kasi sa atin yun. Bigay lang sa inyo Kuya, kaya hindi nyo matandaan. Pero magkano kung binibenta nyo? Bigay lang sa 250. 250? Ano to Kuya? Variegated ba to? Variegated, dating variegated. Ano, nawala yung pagka-variegated. Ah, nag-revert siya. Parang ang labo, no? Pero guys, pwede yung ibenta sa inyo ni tatay ng 250. Paki-comment na lang po yung ID niya. Pasensya na kayo kasi tatay hindi niya alam ang ID. Yan, bigay sa akin. Ito tayo, magkano sa inyo? 250, giganti. Sige, Gantium, 250 lang. Ayan guys, diba? Ang ganda. Sa kabila tayo, tay. Oh, parang ano, ito. Huwag natin lagpasan si Pillow Beauty. Bigay rin sa akin. Puro bigay mo yan, tay. Joke lang. Yan, hindi. Pang mother yan ni tatay, pang mother. Nagkalitan kasi kami ng halaman dito. Ah, ayun ang masarap, di ba? Pa nagpapalitan yung magkakapit bahay ng halaman. Wala ako, binibigyan nila ako. Mayroon naman silang ako na Binibigyan din kayo. Ito tayo, magkano itong napakaswerte yung money plants? 300. 250. Aba? Yung ganito tayo, ganun na kamura talaga? Gawa ko na lang yan, may mga dito naman kasi. Ah, kaya. Madali na naman ata itong buhayin tayo, no? Pero dati taglibuhin, eh, no? Dati 1 tong ganito kalaki. Binibili naman yung mother yan dati, mga ano, 1.8 yan, nandun. 1.8. Ito, ano na lang, 250. Ayan guys, oh, yung mga mahilig sa ganitong plants, mga panglaki plants. Ang ganda, 250. Yan po. Tayong ganito, magkano? 3.5 na. Wow. Si bonsai talagang ang ganda ng presyo. Ayan, pero mababa na to. Mababa na po. Ito, Ayan 3.5 po. na mga bayabas. Ito, Uy, wow, tika lang tay. Mukhang ano, nainganyo ako. Asan ang bayabas? dwarf na bayabas. Wow, magkano ang dwarf bayabas tay? 7.5 po. Ito guys, kung mahilig kayo sa mga bonsai, ito kakaiba. Bayabas dwarf bonsai. Ayan oh. Pero tayo, nakakain ng bunga niyan. Pula Wow yan. naman. Bunga sa ilalim yan. Pula. Ay yung pink. Ang ganda naman. Eh dito, tayo anong pangalan nito? Kasi natutulang meron akong kakulab, bonsai ang content niya. Gandang-ganda ako sa mga bonsai. Picos. Magkano naman po ito? 7.5. Ayan guys, ang gaganda oh. Ayun ba yan? 7.5 din ang bayabas. Wow, itong maganda. Tayo magkano yung ganito? 7.5 din yun, ma'am. Itong isa pa, 7.5. Ayan guys, oh, yung mga yung sampalok. Rapid kasi ito galing sa buto. Yung isa.
Ayun ang maganda. Ay, ito grafted. Kaya medyo mataas ang price niya. Yung galing sa buto na ginawang bonsai, mas mababa, 3.5. Ang ganda. Paano niyo ba ginagawa yan, Tay? Pwede bang malaman? Ilang taon? Ito, hindi, wala pa namang mga 2 taon sa akin to. Pero mula nang nabuto na ito, mga 6 years na yan. Oh, okay. Ganun pala ka. Yung buto niya, tinutulog ko yan. Ganun pala katagal, no? Bago mo i-bonsai, no? Sana naririnig ng viewers yung mga sinasabi ni Tatay. Pero maganda rin ang presyo kahit matagal tayo. Ito ay Swami. ano po? Swami. Swami. Magkano naman po ito? Wow! Bakit medyo mataas ang price? Ay, ganun ba? Nomi, kuya. Ah, Somi. Somi bonsai. Mabango po ang bulaklak nito. Ayan. Ang galing naman. Saan po? Kuya, pati ba ito Somi to? Ay, dito sa kabila. Picos pa rin. 7.5, no? Sorry, guys. Ang tulang, kuya, ngayon lang ako nakapag-vlog ng bonsai. Salamat po. Ayan, guys, so, for 25k, yung mga bonsai collectors. Ayan, bilhin nyo na po, di ba? Hindi po kayo lugi sa mga itsura niyan. Wow, mamaya po kuna natin yun. 130. Wow, saan po yung tinuturo nyo, kuya? Ang ganda. Ito po, magkano po yung ganito nyo? 7.5. Grabe, no? Ganun ka ganda yung bugambilya bonsai. Ito, kuya, ano, paano to ginagawa? Hindi, kuya, gusto ko talaga sana maturuan mo, kuya, gusto ko rin mag-bonsai. Paano ba? Pagkalupa ko kasi mabilis yung lumaki. Pag lumaki na sa puno, saka hinuhukay namin. Ah, yun ang tips, no? Kailangan talaga sa lupa mo siya kinukuha. Pinapalaki muna yung katawan. Ito naman mga grafted ko kahit may 2 kulay ito. Ayan, ang galing naman. Ayan, guys, so magkano to? 7.5. Oh, ang ganda. Ito naman, kuya, bakit wala itong mga dahon-dahon? Kinalbo ko lang kasi malaki ko ng wire. Okay, kinalbo ni kuya. Para lagyan ng wire at tutubo naman, di ba? Yan, no? Bayabas din to. Magkano, kuya? 7.5. Oh, ang ganda. Ito. Miracle fruit. Miracle Miracle fruit. fruit. Miracle fruit. Magkano naman po ito? 15k. Wow. Ayan po yung mga mahihilig sa bonsai. Ayan, 15k. Nakakalula ang presyo. Mga anak talaga ng pera, kuya, ang bonsai, no? Ayan po, i-flex natin kung gaano kagaganda yung mga bonsai nila. Ayan po. Yung mga mahihilig gumawa ng bonsai at mahihilig talaga mag-collection ng bonsai. Ito yung bagong hook. Sampo. Ito ang bagong hukay ni tatay sa lupa. Magkano to, tay? 7.5. Ito po ay bugambilya, no? 21 jewel, bugambilya. Wow, 21 jewel bugambilya. Tignan nyo naman po. Kaso tayo, hindi ko pa kaya rin bumili ng ganyan, eh. Ayan. I-flex na lang po natin yung mga gawa ni tatay para makatulong tayo. Ito, ayan ang ginagawa nyo, kuya, no? Nilalagay nyo talaga sa lupa, di ba? Mas mabilis yung lumaki. Mas mabilis yan lumaki at tumanda yung kanyang puno. Ayun pala rin ang unang sikreto niyan. Kasi nakakaingit naman. Baka gumawa ko ng sarili kong bonsai. Who knows, di ba? Lakad-lakad tayo ng konti. Tayo, nasan yung yung gusto ko yung sampalok mo, yung 130k. Ito, guys, libe. Para ngayon ko lang to na nakita tong libe na to. 200 lang po.
Ano po? Para siya nagbabargeto. Oo nga, parang nagbabarrigated. Parang golden, di ba? For only 200 guys. Ayan, meron dalawang pot si kuya. Mother ng ako na. Wow, ito kuya, magkano sa'yo to? 250. Bumaba na talaga to, no? Canada. Sanadu. 250 na lang po. Marami pa si kuya niyan. Ito kuya, magkano? 250 no, yung malaki? Hindi. Yung 450 malaki. Pag malaki na talaga, ay 450 ganito. Maraming itong sulay. 450. 350 yung isa. May 350 yung isa. Sorry po. Ayan. Ang ganda na rin naman po ng lalagyanan. Naka white pot na. Aba. Sigurado kuya itong belly tail mo. Mother to, no? Mother yan, ma'am. Nabinta na ng isang araw yung pinutol ko dyan. Talaga? Magkano naman po benta nyo? Ang binta ko nung isang araw, ano, 200, tapos tumawad ng 2,000. Kasi belly tail. Ano pong variety ng belly tail to? yung giant. Giant belly tail. Halong mukha nga. Dito muna tayo kuya. Magkano ganito mo? Tatanim ko lang yun. Ganon. Years old. Itong silver sword na to, ang bagal-bagal niyang dumami, no? Bagal nga, ito yung ano niya. Ayun doon yung mother ko niya. Wala po kayong ano niyan? May mother kasi ako. Napakabagal. Ito po magkano sa inyo? Mother ko rin. Mother din. Si kuya puro mother. Hindi maganda talaga kuya yung mother, no? Naubusan na rin ako niyan. Kasi maganda pag hindi inuubos ang mother, hindi na kayo bibili, di ba? Yung mga ganito mo kuya, magkano naman po? 75 na lang. Ayan. Kasi ganito kalaki, paano 400? Ngayon, Sinabi mo pa, di ba? 75. Kuya, yung ganito yung magkano po? Ito, 350. 350. Mariles. Ito yung parang lirio, di ba? Ang ganda ng balakat niya. Wala. Wow. Ito kuya, firm nyo magkano? 400 400. Si firm. Yung ganitong sizes nyo kuya, magkano? Ayun ganito mama, meron kaming katatanim ako, meron kami Pero pag mga ganito kuya, katatanim nyo lang to? Ayan yung mga plants ni kuya. Pag mga ganun yung tsura kuya, magkano? 250 yung gano'n. Okay. Ito kasi katatanim lang to, kaya medyo Katatanim nyo lang po ng mga to. yung kahangin ito. Ito pong mga ivy nyo, magkano? 150 man. 150. Ayan po lahat po yan. Maliban dito sa maliit, 75. 20. Pwede 50 pesos. Hindi malasap ako. Pero maganda naman kuya eh, no? 50 or 75 binibenta mo. Ito magkano? 150. Wow. Doon po sa malalaki, 150 rin. Yung mga ivy. Ayan po guys, yung mga ivy nila kuya. 150 po. May garland ko kami mo. Garland, magkano po yung ganyan? 350 hanggang 300. Oy, dati tag 500 yan. Ayan guys, garland. Maririnig ko kayo. Kaya naman pala, nagmura na talaga siya. 350 na lang daw po bibigay sa inyo ni kuya. Magkano pa? 300. 300. Bagsak presyo na talaga. Kuya, mabango bang bulaklak nito? Ayun, kulay dilaw. Ayun, garland. Hindi siya pwede sa mainit talaga, no? Hindi po din sa sultan yan. Kailangan sa shaded lang talaga siya, no? Sa puro, kailangan yung ganito. Pero anong buwan to kuya na mong bulaklak? Bulaklak na ako ngayon mo eh. Ganun ba? Kasi lang yung may nagbulaklak kami itong nakakuha naman ng agad-agad. Maganda kasi kung nakikita, hindi ko pa ito nakikita kuya eh. For only 300 guys. Ano kuya? Kapatid ko, yung kabila. Kapatid mo yan. Bia. Garden din ba yan? Pwede ba akong pumasok dyan, tay? Ito, budget meal. Yung Picos Bank ID nito kuya. 50 pesos, makapal na po. Ito guys, yung belly tail ni kuya, 6.5. Mura na to kuya, di ba? Ang dami-dami. Isang araw, 2,000, 3 dahon na. 2,000, 3 dahon. Ay, dito na tayo, no? Kung meron tayong budget. Ayan, guys. Bilhin nyo na po yung belly tail ni kuya.
years? 30 years na. O guys, sabi ni Kuya, 30 years na raw sa kanya to. Bilihin nyo na, 130K. Sulit naman kasi yung bonsai. Ayan. Diba? Kuya, yung mga ganitong gumamela nyo, magkano po? 150 na. Pwede sa 120. Okay, 150. Pero pwede 120 ibibigay nila. Ang ganda ng bulaklak. Mga hybrid ba to, Kuya? Yung iba, marami pa rin sa Okay, marami pa raw sa likod. Ito, Kuya, magkano to? 25 na. Red Picos. Ano pong ID? Red Picos. Red Picos. Wow, 25K. Ngayon lang ako nakapag-vlog ng bonsai. Bilhin nyo na po.